Sikat na aktor na nakikikain lang raw sa kanyang kasamahan na aktor, hindi inasahan ng lahat na maging ganito pala siya ngayon. Alamin ang buong kwento kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Sa capital na 5,000 pesos ay nakapagpatayo na ng ilang negosyo ang aktor na si Eric Fructuoso. Sinimulan niya ito sa pagbebenta ng cap merchandise na may nakalagay na Guapings motto na marami raw bumili ng mga natulungan niya noon. Marami naman tayong napakisamahan ng mga tao, lalo na nung sinuportahan natin noong pandemic. Lumago naman ang isa o dalawang buwan, naging 6 figures, 100,000. Sinunod ko na yung shirt, sinunod ko na yung hoodies hanggang sa nakapagpuhunan na. Nakapagpatayo ako ng shop ng motor. Nung natayo na yon, maganda ang kita, maganda lahat. Doon ko naisip na yung gusto kong kainan, food business. Kailangan matuloy na to. Wala akong alam paano mag-start kasi ang alam ko lang kumain. Thankful ako sa pamangkin ko si Abby. Tito, tirahin na natin yan. 10 years na yung idea mo sa pagkain na yan. Kailangan na natin gawin yan. Sabi ko, gusto ko nang gawin kasi now is the right time. Kaya sinimulan ko na yung Guapigs Pork Chop noong January 2021. 8 months pa lang pala. Gumanda. Tapos kada kumikita ako sa negosyo, hindi ako bumibili ng gusto ko. Nire-invest ko. Pinapagulong ko ng pinapagulong. Nagtayo ako ng motor shop ulit sa Las Piñas. Tuloy pa rin ang Guapigs Pork Chop. Tapos may nakita kaming opportunity na something with motorsiklo rin pero mabigat na ang puhunan. Hindi ko na muna pagsasabi pero factory na. Tuloy-tuloy labas ng pera. Mahabang kwento ng dating miyembro ng Guapings kay OG Diaz para sa YouTube channel nito. 5 lahat ang anak ni Eric, ang panganay niyang lalaki na malapit ng ikasal sa ex-girlfriend niya at 4 sa dati niyang asawa na aminadong lagi silang may alitan dahil hindi siya makapag-provide ng pang-tuition ng mga anak dahil walang-wala siya, lalo na nung nagsara ang ABS-CBN at naipit daw ang sweldo niya para sa huling project niyang Kadenang Ginto. Hindi naging madali ang buhay ni Eric dahil nung panahong wala siyang trabaho dahil sa pandemya ay inaming nakikikain siya kina Mark Heras. Kaya abot-abot ang pasasalamat niya sa buong pamilya ng aktor. Hindi niya binanggit kung sinong taga-showbiz ang nagbigay sa kanya ng 20,000 pesos bilang tulong dahil nabalitaan nitong walang-wala at nagta-tricycle na lang siya dahil sa kanyang viral photos. Tinanggihan daw ni Eric ang tulong pero nung mag-text ay pinakukuha na ito sa isang remittance company. Kaya wala siyang magawa kundi magpasalamat. Ginawa ko yung 10,000 ibinigay ko sa nanay ng mga anak ko. Sabi ko, ito muna ang kaya kong ibigay. Hintayin mo muna akong makabawi. Tapos yung 5,000 ibinigay ko sa nanay ko kasi nakikitira nga ako sa kanya sa Cavite. Kaya inabot ko, sabi ko, pasensya na muna. Tapos yung natirang 5,000, yun nga yung sinimulan ko. Pinalago ko, kwento ng aktor. At dahil nakaipon na sa mga negosyong itinayo, ay naikwento ni Eric na siya ang nagbabayad ng tuition fee ng 4 niyang anak sa kanyang ex-wife. Alam mo yung hindi ako makapag-provide sa tuition? Diba naging emosyonal at napamura pa. Sa pag-aaral, kinash ko lahat. Umiiyak na sabi ni Eric. Pagpapatuloy pa niya yung feeling dati na wala ka, tapos ngayon maglalabas ka ng pera, ang sarap lang sa feeling. Lahat ng ginagawa mo para sa anak mo, hindi yun para sa'yo. Kasi ako, nagkaroon na ako. Na-experience ko na lahat ng magagandang sasakyan. Napuntahan ko na yung mga lugar na gusto ko at nalaman ko na hindi ko pala kailangan yun. That's not make me happy.
Kaya naisip ko kapag ako nawala, yung mga anak ko hindi ko i-spoil. Paghihirapan nila at yung mga in-establish kong negosyo, sana maaral din nila at magtrabaho sila ron para matutunan din nila. Lahat ng pakikisama ko sa tao, lahat ng itinanim ko sa tao na mabuti, ang gusto kong umani yung mga anak ko. Di baling wala na ako, sila na lang, aniya pa. Sa kasalukuyan ay hindi kayang balikan ni Eric ang dating asawa para sana maging kumpleto ang pamilya nila dahil hindi ko kayang bumalik kasi natatakot ako. Takot na ako sa commitment talaga. Pero siniguro naman niya na ayaw na niya ng bagong karelasyon dahil gagastusan lang naman niya ito. Mas may karapatan sigurong gastusan ang nanay ng mga anak ko o mga anak ko, pero hindi ko na talaga kayang bumalik. Isa talaga sa magandang halimbawa ang sikat na aktor na ito para sa lahat, na kaya niyang palaguin ang 5,000 pesos ng pera niya para sa future ng mga anak niya. Hindi lahat ay kagaya niya mag-isip. Yung iba ay wala namang pakialam sa kanilang anak at hindi pa nagsusustento. Talagang maipagmamalaki siya ng kanyang mga anak sa bagay na iyan at naipakita niya ang kanyang pagmamahal sa kanila. Balang araw ay anak mo mismo ang mag-aalaga sa iyo dahil ikaw ay mapagmahal na ama. Good luck sa iyong pinasok na negosyo, sana ay maging successful ka. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pamamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.